Kamustahin na po natin ang sitwasyon sa Makilala, Cotabato matapos po ang panibagong malakas na lindol kanina. May ulat on the spot si Ivan Mayrina. Ivan? Yes, Connie, napakaraming nangyari sa nakalipas na 3 oras dito sa Cotabato. Ang Makilala, Cotabato, isa sa mga hardest hit sa mga nangyari kanina. No? Alas 9:11, nagkaroon ng napakalakas na pagyanig. At itong ating kinatatayuan, Connie, ito ang Barangay Batasan sa Makilala. Ipapakita ko lamang sa inyo ang kanilang barangay hall. Ang nakikita nyo, Connie, yan ay ang second floor ng kanilang barangay hall. Ang buong first floor, tila nilamon na ng lupa dahil sa pagguho kanina. At ang masaklap dito, Connie, nagluluksa din ng barangay dahil namatay po ang kanilang kapitan sa pagguho na yan na si Kapitan Cesar Bangot. Kanina lamang, Connie, may wala pa isang oras na nakalilipas ng makuha mula sa guho dito mismo sa aking likuran ang labi ni Kapitan Cesar Bangot. Ang nangyari, Connie, nagtatali daw si Kapitan ng lubid dito sa bahagi ng second floor para pagsabitan sana ng trapal para doon ang gawing pansamantalang opisina niya. Dahil nga medyo marami na ring bitak itong kanyang barangay hall at hindi na pinapagamit sa kanyang mga tauhan, maglalagay sana sila ng trapal dito. Yun nga lang, inabot si Kapitan habang nandyan sa taas at nagkaroon na ng pagguho at siya po ay natabunan at nasawi dahil sa pangyayaring yan. Samantala, Connie, alas 9 naman ng umaga, alas 9:11, yun nga, kanina nung aktwal na magkaroon ng pagyanig, ay naroon tayo sa Barangay Rodero. Kasama naman natin doon ang ilang mga evacuees, kinukumusta natin sila. Naroon ang mga guro, ang kanilang mga anak, kanilang mga pamilya. Ayan, ipapakita namin sa inyo ang aktwal na nangyari kanina. Medyo malakas, Connie, yung paano ko ba i-describe. Lahat kami nataranta, lahat nandyan yung tunog ng naglalangit-ngit na mga yero, bakal, may dagondong, sabay-sabay ang iyakan, sigawan ng mga bata, takbuhan yung mga nasa kanilang mga tahanan patungo dito sa aming area kung saan mas safe, open space kasi to at